Kay ko. Kararating. Pahiway. Kain lang. Balik na naman sa trabaho. Trabaho. Walang asinso. May kapa. Ipasirado. Sabihin ng Pangulo, tutulungan kaming mga OFW para wala nang mamaltrato, wala nang mamamatay na OFW. Hantod karon asa may tabang? Meron? Sa mga mahirap? Wala! Na ay mutabang na organisasyon kontrahon. Hindi ko maintindihan kung talagang tutulong ba sa mga taong mahihirap. Diyos mio, andyan ang Panginoon. Masakit isipin, lahat ginagawa, nakipag-away. Ayokong laitin ang ating Pangulo. Ginawa ko rin halos si Trillanes. Naghanap akong mangkukulam kung totoo magkulam. Magbayad ako ng 20,000 para lang mamatayan si Trillanes noon dahil ayokong ginaganyan ka, inaabuso ka ni Atrales, inuusig ka. Nangumpanya kami mga OFW, mga DDS. Kasi sa akala namin na ikaw yung tutulong sa amin, ikaw pala ang Diyos ko. Alam na namin, Panginoon, dito na kami mamamatay dahil walang kwentang bansa namin. May organisasyon na matutulong sa amin para makapagpurgod na, para makasama na namin ang among mga anak, makapiling na namin ang aming pamilya. Hindi ka pa ba naaawa sa mga taong nagmamakaawa, nakikita naman ninyo? Ano pa bang gusto nyo? Ipagpalagay natin scam, ma-scam kami. Pira naman namin yan. At promise 100% hindi kami magreklamo sa inyo na kami na scam. Dahil ginusto namin yan. Donation ang nakalagay. Kung may babalik, salamat. Kung hindi, salamat. Dahil donation ang pinag-usapan. Pero sa awa ng Diyos, pila katuig na. Lahat naman nabalikan, nabiyayaan. Minsan, hindi natin alam, baka ito lang yung kapa, yung kamatyan nato, maatake ta sa puso. Dahil may mga pangarap na tayo, magtuwang-tuwa na kami, kaysa sunod tuig, mauli nami, kay makapagpahinga nami, makauban na namo ang among mga pamilya, among apo, sa dugay ng panahon, pag abroad, naging OFW, 22 katuig. Salamat, Lord. May kapa na makauwi na kami. Makasama na namin ang aming mga anak. Mabuti pa yung mga NPA. Mabuti pa yung mga NPA. Pag sumirinder, bigyan ng bahay, bigyan ng trabaho, bigyan ng pira. Kaming nagbayad ng tax sa gobyerno, wala. Mag-NPA na lang kami para mabigyan kami ng bahay. Mabigyan kami ng kuwan sa gobyerno. Sige, mag-NPA tatanan. Tapos manurinder ta para mabigyan tag mga
na ay tao, na organisasyon, na ay founder nga mutulong kontrahon. Ug mga scam, di man na pira sa gobyerno, pira man na sa mga tao nga ginusto man nila mag-donate. Di na lang sana pabayaan. Ngayon, kung ma-scam, di ikulong yung mga nag-scam. Pagod na kami dito. Nagmamakaawa kami sa inyo. Grabe naman tigas ng puso niyo. Yan ba ang mga pangako ninyong pagtulong sa mga mahihirap na kagaya namin? Mga OFW? Yan ba ang mga pangako niyo? Saan? Para na rin pinatay niyo yung mga pangarap namin para sa aming pamilya. Natatakot ka? Baka hindi mo ipa-implement yung batas. Usigin ka ng Kongreso. Bakit yung mga Kongreso hindi maging congressman kundi lang di dahil sa mga tao na bumoto? Dapat pag-isipan yung mabuti kung yung mga ganyan na anay nagreklamo, umabot ng 6 years ang Kapa, 3 years sa Surigao, 3 years dyan sa Jinsan, hangtod karon wala pa'y nagsabi na scam. Kailan aabot ng ilang milyon ang membro? Sa huli, kailan huli na 2020 years? Wala na, patay na kami. Saka pa kami ma-scam. Mamakaawa. Mamakaawa tayo kay kapoy na kaidri sa abroad. Sige patagkasabaan sa atong mga employer, magkamali, kita tag-away sa ating mga katrabaho ng ibang lahi, kaya di magkasinabot. Kaya yung iba niya nangakulong. Unsa man day na, pakitang taon lang di ay na kung nainamatay sa mga ibang bansa. Iban. Muna, iban, tapos buksan. O, nanapoy namatay, iban, buksan. Hanggang ganun lang. Imbis magpurgod na para wala na yung mamamatay dito, wala na yung minamaltrato dito, kasi natulungan na kami ng Kapa, ipasira. Sakit yung naramdaman ko, inilabas ko lang. Dahil lang video na ako nagmamakaawa na sana pagbigyan pa ang Kapa. Mabuti pa nga pala yung mga NPA nga eh. Pag sumuko, may mga programa kayo. Kaming nagbigay, ang ginawa yan, gumagawa ng gulo sa ating bansa. Walang ginawa yan, kundi pumatay ng tao, sabi nila, hold up. Pag sumuko, bigyan pa ng bahay, bigyan ng trabaho, bigyan pa ng pira. Kaming nagbuhis, nagpakahirap dito sa ibang bansa. Wala kaming walang mga naibigay na benepisyo na galing sa gobyerno. Tapos, mag-invest kami sa sarili namin pera sa isang organisasyon, ipasira pa? Saan ba ang puso ninyo? Grabe.
Gusto ko nang maghikog dito para matapos ng lahat. Akala ko makauwi na ako next year at makapiling ko ng mga anak ko. So, dugay ng panahon. Pero wala. Magpakamatay na lang ni dito para sa aming mga anak. Salamat. Yung mga suporta namin sa inyo, salamat. Hindi na maulit yan kahit kailan. Kahit sino pang manasa mga endorso mo. Mamatay man kami. Mamatay man ako. Na maulit yan. Sakit isipin. Bungtuwa na ako. Makasama ko mga anak ko. Makasama ko yung mga apo ko. Dahil may aasahan na kami kahit wala kaming trabaho. Pagdating doon. Wala. Para na rin pinatay niyo kami. Pag umuwi kami doon, kaya ba niyo kami bigyan ng trabaho? Sa edad namin? Wala na. Wala nang kumpanya tatanggap sa amin. Pag umuwi pa kami, mamamatay na kami dyan. Paano na yung mga pamilya namin? Grabe. Lahat naman sana tayo na mamatay. Pero sana yung mga natira nating buhay na nakapagbigay ng kabutihan sa ating kapwa. Dahil ang sabi ng Panginoon, tulungan ninyo yung mga mahihirap. Pero wala. Wala.